Alright, magandang araw po sa atin lahat. Welcome back again to my channel, Rizcal TV. Nandito tayo guys, ngayon guys sa Solis Station. Ayan, Solis Station po ito guys. At mag-update ulit tayo ng NLEX SLEX Connector Road. Papunta naman tayo ngayon sa Hermosa Street. So ayan, ito na po yung ongoing demolition o pag-demolish ng mga bahay. Ay minanumano po nila. Ayan po yung mga workers. So at the same time ay nangangalakal na rin siguro sila ng bakal. Ayan yung mga workers. Ayan. So naka-civilian lang po ito. Malamang ay nangontrata rin. So yun yung kanto ng Solis. Ay nagkaroon na ng ano dun, girders. At nabuo na nila ang huling span dun. So malamang tatawid na po ito dito sa may mga bahay. So ito na lang yung natitirang bahay dito guys eh. Alright. So ngayon naman ay pupunta tayo dun, papuntang Hermosa. At pasadaan natin to para masilip kung anong progress. Alright, samahan nyo lang po guys sa panibagong araw, panibagong update. Shoutout sa mga viewers natin, subscribers, OFW, immigrants, ang lahat naman panig ng Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout kay Joel Fronda. Shoutout kay Oka Bayo Cyber. Yan, shoutout kay Donso Vlog. Shoutout kay Catherine Vulan Vlog. Kay Wings Froda Vlog, Froda Vlog. Yan, alright. So shoutout sa mga viewers natin. Ayan, so next time yung iba naman na shoutout natin. So alright, pupuntahan na po natin. Let's go guys. Ayan, so dito, ayun, ginigibahan na rin. So itong binabaybay natin ay papunta tayo sa Hermosa Street. So ayan. Ito pa rin as usual ang natitirang mga kabahayan. Ayun, may nagpadyak ko dito. Ito po yung update dito sa baba. Kanina nakuha na natin ng ano to. So ayan, dito giniba na rin yung mga bahay. Yung mga natira unti-unti nang inaalis guys. Yan. Alright. So tuloy pa rin pagbubutas. There. So dito ay ang daming river na ginagawa ngayon. Yan. So ayan po. So wala ang river na yan. Isa, dalawa, tatlong river. So ayan po yung ginagawa nila ngayon. Okay. Tapos tuloy pa rin tayo doon sa kabilang side sa may papuntang Hermosa. So ayan, sinano na ng mga tao yung river. Mga workers, shoutout sa mga workers natin dyan. Tapos po sana dubli na yung bakal na kinabit nila. Ayan. So yan yung pambound sa loob, sa binutas nila. Yung mga steelman. So ayan. Alright.
Ngayon po ay nasa alas 6 na po ng hapon guys. So at ito at may padaan na train. Hey, what's up? Ito, buo na rin to. Shoutout! Yan, shoutout yung mga andito pa, yung mga nakatirang mga kababayan natin. So ito yung pangalawang ano na pangalawang span na dito sa may kanto ng Hermosa. Yan. Right, so ayan po, nagkasalukuyan sila naglilipat ng mga bakal. Yan. So pupuntahan naman natin sa kabilang side. Ayan, gamit yung crane. Lipat yung mga bakal. Ayan, pangalawang span, ang bilis na. So susunod sa may ano na to. Oh, shout out! Ayan. So dito na tayo ngayon. Alright. Panoorin naman po natin sa aerial view guys. Let's go! Yeah. Yeah.
Mm.